makinis, malambot. At ang kagandahan nito, mayaman sa antioxidant na kailangan ng ating mga balat. 2 tablespoons of cocoa powder. Rich in antioxidant, can help improve skin hydration and moisture. And 1 tablespoon aloe vera gel. It may also increase skin elasticity, which can help reduce the appearance of fine lines and wrinkles. Kombinasyon na ating pinagsama, napakaganda nito para sa ating balat, lalo na sa premature aging. Higit sa lahat, nagbibigay itong improved skin texture lalo sa balat at nagbibigay malambot at makinis kasama ng coconut oil. 1 teaspoon ng coconut oil ang aking inilagay, minimintain nito ang lack of moisture. Tumutulong sa may acne at nagbibigay makinis, smoother at brighter lalo na sa ating mga balat. Na minimintain niya ang healthy looking complexion dahil sa dala ng collagen na mas kailangan ng ating kutis. Chocolate Collagen Face Mask. To maintain, stay hydrating and antioxidant, helping to contain the lack of moisture. Sa paggamit, kumuha lang ng brush at imas lang to sa buong mukha. Sobrang ganda ng dala ng cocoa para sa balat. Chocolate ang datingan, makinis, malambot. At ang kagandahan nito, mayaman sa antioxidant na kailangan ng ating mga balat. Dahil minimaintain nito ang lack of moisture na hindi dry, dahil maganda gamitin pag ang iyong balat ay nagda-dry. Diyan nag-uumpisa yung nagkukulubot ang ating kutis, na mas pinoprotektahan nito ang palatandaan ng pagtanda ng ating mga balat. Ibabad lang ng 20 minutes. Perfect din to pang everyday use natin. Pwede mong isabay sa pagligo. At nagbibigay lambot, makinis, dahil mini-moisture niya ang balat natin. At ang kagandahan nito, binabawasan ang pagkaroon ng dark spot. Higit sa lahat, makakatulong ito sa mga fine lines at wrinkles ng ating kutis. Thanks for watching, guys!